Hi guys, this is Christine and welcome back to my channel. Today, I'm super duper happy kasi dumating na yung order ko from Lazada. Ito na siya. EFS Mystery Box. So, open na natin. Ito ang cutter. Siyempre guys, bago nyo ito buksan, huwag nyo kalimutang i-disinfect. Kasi alam nyo na, para hindi tayo makakuha ng sakit na kumakarat niyan. So, ganito yung box niya. Nung unang tinignan ko to sa Lazada, sold out na. So, naghintay ako. So, tignan na natin kung ano yung laman niya. Okay, our first item is UNTV cup shirt. UNTV cup shirt. Ganun na. This is our first item. Natin para makita na. Yan. Next item is socks. We have 3 pairs of socks. Okay, our next item is EFS card. Mamaya, ipopost ko below kung magkano yung price niya each para malaman natin kung talaga bang worth it yung mystery box ng EFS. Ay, ang ganda. Ang ganda. Bagay siya ngayon kasi 'di ba malamig ang panahon. Oh, 'di ba? Hindi ako marunong maglagay ng scarf. Search na lang natin pag may time tayo. Ayan. Nakaka-excite. Super happy ako dito. Okay, next item. EFS camisole. Whoa! Medium size. Parang sakto to sa akin. Sakto siya. Ang ganda ng tela niya, guys. Malambot. Ganda. Medium. Okay, next item. Dun. Ako talaga naglagay ng sound effects. Ano to? EFS tumbler. Wow! Hala, ang ganda ng tumbler ng EFS, guys. Oh, kulay blue. Sabi dito, BPA free, super clear and light. Check natin. Hindi siya yung usual na tumbler na, di ba may tumbler, takip, tapos yung tumbler itself. Ganun lang. Ito may lock siya, oh. Kita niyo ba? Oh, di ba? Nakakatawa naman yung mga nakalagay sa mystery box ng EFS. Okay, down to our last item. Sobrang happy ako kasi umorder talaga ako ng mystery box ng EFS. And
I was expecting an EFS notebook. At guys, meron siya. Ito siya, oh. Grabe, nabasa nila yung naman ng isip ko. Taray. So, open natin. Papakita ko sa inyo kung bakit gusto ko ng EFS notebook. First, yung cover niya. Yung cover niya, it's like denim. Pero may foam sa loob, kaya malambot siya. So, pag nalaglag siya, hindi babakat yung, di ba pag, paano ko may explain? Alam niyo yun, yung kahit tusukin nyo siya, hindi siya babakat kasi nga may foam, tapos denim pa yung cover niya. So, palagi siyang mukhang bago. Diba? Sa harapan niya, may nakalagay na EFS, Excellent Fashion Statement. Para mabuksan mo siya, meron siya ditong parang magnet. Well, magnet talaga siya. Yan, ganyan siya. Tapos, diba? That's why I like EFS notebook. So, ayun ang laman ng ating EFS mystery box, and I can say that I am very much satisfied. So, kung wala ka pang EFS mystery box, ano pang hinihintay mo? Umorder ka na ngayon sa Lazada. 1,000 pesos lang yung babayaran mo, pero nakita nyo naman yung items na makukuha nyo. So, super worth it talaga. If you like this video, please don't forget the thumbs up and comment down below. Makakabisado ko din to. Subscribe! Bye!